Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. And this one was sent to us over at our Biyahe text line 0917-851-4329. So eto na nga po, tunghayan natin ang biyahe ng buhay ng isang babaeng itatawag natin or itatago natin sa pangalang Maika. Hi DJ, gusto ko po sanang humingi ng advice. May partner po ako. Pero sa tingin ko, sadyang mapaglaro ang tadhana. Dahil may nakilala akong SG sa market or security guard. Para bang unang kita pa lang namin, may closeness na agad sa amin. Pero di pa naman namin kilala ang isa't isa. At ayun na nga DJ. Nung lumaon ang panahon, nagkamabutihan kami. Noong una, natatakot ako kasi alam kong mali. May partner ako eh. Pero sabi ko nga sa inyo, sadyang mapaglaro ang tadhana. Ayun, nalaman ng partner ko. Tinakwil ako ng mga magulang ko. Hanggang sa nagkasama kami ni Ikoy, yung SG na nakamabutihan ko. 6 months ang lumipas. Unfortunately, nagkahiwalay din kami. Then binuhos ko sa trabaho yung oras at atensyon ko. At doon, sinuyo ako ng magulang ko at pinabalik ako sa bahay. Bumalik naman ako. Then after 3 months, nag-chat sa akin ang dati kong partner. Tinanong niya kung magiging okay pa kami. Then sabi ko, kung matatanggap niya pa ako sa kabila ng ginawa ko, sige. At ang sabi niya DJ, kalimutan na daw namin ang lahat. Pero hindi ko alam bakit, pero may mga oras na bumabalik pa rin lahat ng sakit. Kasi mahal ko pa din po hanggang ngayon si Ikoy. Ano po ba ang dapat kong gawin? Maraming salamat and more power to your show. Mika, ganito no? Hindi lahat ng tao nabibigyan ng second chance. Let alone hindi lahat ng tao nabibigyan ng chance at all to try again. At all to start anew with someone na sinaktan nila. With someone na iniwan nila. With someone na pinagpalit nila. With someone na hiniya nila. My love, your parents are or were actually ashamed because of what you did. And that is why what happened to you happened to you. Kasi alam nilang mali. And alam nila sa mga sarili nilang they raised you better than that. Pinalaki kanila ng higit pa sa inaakto mo ngayon or inakto mo noon. So nung pinalayas kanila, they thought they gave you a lesson. Akala nila binigyan kanila ng aral sa buhay. Pinagpalit mo yung isang taong nagmamahal sa'yo ng tapat. Isang tao na gumawa ng paraan para makuha hindi lang yung loob mo, kung hindi loob ng mga magulang mo. Nagsumikap, nagtiyaga, nag-exert ng effort para sa'yo. Pinagpalit mo sa isang taong sabi mo, sa unang tingin pa lang, nagkaroon na kayo ng connection. Connection na hindi man lang nagtagal ng taon. Naghiwalay kayo, nag-focus ka sa sarili mo, and despite everything you did, despite the fact na hindi ikaw yung unang-unang nag-initiate para mag-reach out sa parents mo, para mag-reach out sa mga nasaktan mo, sila pa ang gumawa nun para sa'yo. Ang problema mo ngayon ay mahal mo pa din yung taong nanloko sa'yo. Taong ginamit ka lang sa loob ng 6 na buwan. Di ko alam kung sobra bang galing niya. My love? Ang tindi ba ng galing niya?
para hindi mo siya makalimutan? Sa loob ba ng 6 na buwan, pinaramdam niya sa iyo yung pagmamahal na hindi mo pa nararamdaman at hindi nahigitan or mahihigitan ni inuman? Kasi kung totoo yung naramdaman mo sa loob ng 6 na buwan, bakit nagtapos? Bakit nawala? Bakit hindi nagtagal? Ask yourself that. Tanungin mo yung sarili mo niyan. Bakit kung sobrang grabing mismo ni Kuya Ikoy, bakit hindi kayo umabot ng taon man lang? At kung sasagutin mo sa akin na ganun po kasi talaga mapagbiro ang tadhana, mapagbiro ang panahon, my love, minsan, lagay nyo din sa isipan ninyo, utak ninyo, hindi mapagbiro ang panahon. Hindi mapagbiro ang tadhana. Marupok ka lang. There's a difference. Ang tadhana at panahon ay hindi nagbibiro. Binibigay niya yung lahat ng sitwasyon ayon sa pangangailangan. Binibigyan niya yung sitwasyon at panahon ayon sa pagsubok na kailangan nating lagpasan. Kung hindi mo magawang lagpasan, hindi mo mapagtagumpayan, huwag mong sabihing mapagbiro kasi yung tadhana. Huwag mong sabihing mapagbiro kasi yung panahon. Tanggapin mo sa sarili mong marupok ka kasi. Kung tatanungin mo ko anong gagawin ko, kung ako'y nasa sitwasyon mo, I'll stop being stupid. For once, gagamitin ko yung utak ko. Sayang eh. Kung naido-donate lang yan, donate mo na sa iba. Sayang yan, love. Paganahin mo. Ito na yun, no? Your point of redemption. Point of reconciliation with your parents. If you don't want to get back with the guy, then don't. Huwag mo siyang paasahin. Huwag mo siyang bigyan ng false hope. May pasagot-sagot ka pang kung matatanggap mo ko sa lahat ng ginawa ko, tapos ngayon sasabihin mo sa akin, mahal mo pa kasi yung Ikoy? Grabe yung pagkamanggagamit mo, ate. Ibang klaseng kakatihan ng tawag dyan. Napahiya mo na yung mga magulang mo one time. Tinanggap ka nilang muli. Kahit sa ngalan na lang nila, for once maging honest ka sa sarili mo. Huwag mong idepende yung buhay mo ng may lalaki sa tabi mo. Sabi mo naman, di ba, nagawa mong mag-work for 3 months? Nang ikaw lang mag-isa? Nakaya mo naman, di ba, nang walang lalaki sa tabi mo? So if you don't think that you can love this guy the way he loves you, kasi obviously, despite everything that you did to him, despite every kasinungalingan, despite the fact na niloko mo siya, iniputan mo sa ulo yon. Nagawa ka pa rin yan tanggapin. Kung hindi mo man lang siya kayang bigyan ng respeto, wag mo na lang siyang paasahin. Sabihin mo na lang sa kanya, I'd love to. Kasi yun yung tamang desisyon. Kasi yun yung logical na desisyon. Kasi magugustuhan yun ng mga magulang ko. Pero I don't wanna hurt you. I don't wanna use you so that I can make myself feel better. So, hindi na lang. Wag na lang. Hanggat hindi pa ako nakakalimot ng todo sa katangahang minsan ginawa ko. Kapag umabot na ako sa punto na nakalimot na ako at nakita kita at nahulog uli yung loob ko. At kung sa panahon na yon ako pa rin ang mahal mo, subukan nating dalawa. Pero ngayon, for once in my life, I'll do something right. I won't jump into a relationship if I'm not 100% sure na mahal nga talaga kita. Kahit sa ngalan na lang ng kahihiyan ng mga magulang ko, hindi ko uulitin yung pagkakamaling nagawa ko noon. Naintindihan mo ako, Micah? Nagawa mo na to before. And for some reason, hindi ka natututo. Di ba kapag nagkamali tayo sa isang bagay, mare-recognize natin if we are on the same road. If we are doing the same thing, na ang resulta ay tayo yung nasasaktan, mararamdaman natin yun na, uy, teka, nagawa ko na to before ah. Nandito na ako before.
Kung talagang pinag-aralan mo lang sana yung naging sitwasyon mo, you would know kung ano yung mali. So kung hindi mo pa alam, ako na magsasabi sa iyo, ate, huwag ka masyadong makati. It will hurt, I'm sure. It's pretty straightforward, too frank, too vulgar, for sure. Pero I think you need to hear it. Feeling ko kailangan mong marinig. Tantanan mo yung pagiging makati. Di mo kailangan ng lalaki para mag-survive. Kung magkakaroon ka ng lalaki sa buhay mo, let that relationship be meaningful. Let that relationship be worth the risk and worth the fight. Hindi yung nangangailangan ka lang ng someone to be with you just to make yourself feel special. Ulitin ko kahit sa ngalan na lang ng mga magulang mo. This time around, ate, do the right thing. Gawin mo ang pakikipagrelasyon sa tamang paraan. Klaro? Klaro. My love, if you have been listening to my show, then you would know I do not like cheaters. I hate cheaters. I abhor cheating. Ayoko ng mga taong nanggagamit ng ibang tao para lang makamove on. Ayoko ng mga taong nanggagamit lang ng ibang tao just to make themselves feel better. I don't like that. So kapag sumulat kayo at ganyan ang tema, then you do know the answer. If may mga bagay kayong ginagawa na alam nyo naman for sure alam ninyong mali, tigil nyo na lang. If you feel uncomfortable being alone, then ate, kapag nakipagrelasyon kayo, or kuya, pag nakipagrelasyon kayo, then make sure nakikipagrelasyon kayo sa kapareho nyo ng perception. Kapareho nyo ng paniniwala. I'm having this relationship just because I want to be with someone. Not because I want to be committed to someone. Humanap kayo ng taong kapareho nyo ng wavelength. Marami dyan. They'll surprise you na maraming open sa ganyang klaseng setup. Ang tawag nila dyan, open relationship. Maraming taong nag-engage sa ganyan. No judgment. It's their choice. Pero humanap kayo ng kapareho. Hindi pipili kayo ng isang tao na ready maging committed. Ang gusto ninyo ay open relationship. Nuknukan ng ka-selfish ang tawag dyan. Huwag niyo yung anuhin. Huwag niyo yung iugali. Kasi I am telling you, karma is faster than lightning. Tatama din yun sa inyo. Karma is a bee.